Imbaga bigat kayo amin. Ako po si Frely Ramilo from Pindig, Ilocos Norte. At siya naman po ang aking asawa. Si J.R. Ramilo from Cabitogan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Kami po ang may-ari ng Alteas Place. Naisipan namin i-put up ang business na to dahil meron siyang kapatid na meron ding transient at laging napupuno ang transient nila noon at dahil madaming mga tourist sa vegan sa taon na yon. So nung una merong palaisdaan, tapos may piggery kami. Ngayon, medyo nagrereklamo yung mga kapitbahay dahil sa amoy ng piggery. So, naisipan naming baguhin ang business. At since meron naman akong background about tourism industry dahil nakapagtapos ako ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Tourism Management. So, mayroon akong konting background about tourism industry. Kaya, ayun, yung classmate din niya, in-encourage niya na put up ang nagawing resort, no, this is not resort, accommodation, ang place na to. Ang Alteas Place ay nag-offer ng room accommodations for local tourists and also for foreigners. Yes, pwede rin for events like birthdays and weddings. Welcome po sa Alteas Transient House. Ako po si Freddy Basilio, ang namamahala dito. Hali po kayo, sir. Itutur po kayo dito sa Alteas Transient House. Dito po yung namin reception area. Dito po kami nagpapalog-in. At dito rin po kumakain yung mga guests. May mga lamesa dito pag nagbe-breakfast po sila. Ito naman yung mga alak. Galing ito sa Italy. Binibili ito ng mga guests at iniinom po nila. May mga wine, red wine, white wine. Kung gusto din nila ng hard, ito mga Becchia Romagna, Chivas Regal, or kahit ano. Pwede po silang mamingwit, sir. Dito, ang nahuli na dito, sir, ay tilapia at saka hito. Pero yung mga guests, sir, halimbawa, tamad lang, ayaw magdala ng pagkain, nag-offer din ba kayo, nagsiserve din ba kayo? Yes po, ahead of time. Pero ahead of time para may handa po namin yung lulutuin po. Ano po yung mga usual na dishes? Pinakbet lang, pinakbet, mga ganun, sir. Basta yung gusto ng mga guests po, pwede naming lutuin. Tara na, punta tayo sa isa sa 8 kwarto namin. Ito po yung room 1. Kasya po dito yung 7 tao. Cable TV, split type aircon, at saka free wifi na rin. Ito naman yung niya. CR dito. Maluwag na CR.
itong dining area at saka itong mga rooms, pag lumabas ka po, makikita mo itong fish fan. Dati naman itong fish fan, pero ayun nga, ginawa itong resort. Kung nature lover ka, makikita mo talaga yung ganda, ang view nitong Alteas Place. Ito naman po yung function hall namin. Pwedeng mag-gather dito ng birthdays, kasal, binyag, kahit ano-ano pang mga kasya naman dito yung 200 to 300 packs. Pwede rin ditong upahan. Dito rin yung kubo. Dito sila nagiinuman, kantahan while namimingwit sila ng mga pulutan nila. Ito naman po yung room 7. Kasya po dito ang 5 packs. Katulad ng mga dating room, may split type aircon, cable TV, free wifi. Saka ito naman po yung CR ng room na to. Plan naming magpatayo din ng restaurant. Alteas restaurant. Or bar. Whatsoever. Bar and restaurant. Tired of city life? Come and stay at Alteas Place with nature's flair. It is situated at Sitio Ramnama, Cabitaugan, Santa Catalina, Ilocos Sur. You can visit our page, Alteas Place, and you can call us for reservation at 0922-472-5531. Thank you! Mabuhay!